Natatakot siya. Natatakot siya. Takot kasi ako eh. Daw na mga sa kanila. Okay lang yun. Kasi nakita ko pag ganyan, tumigil siya. Dapat yung gano'n. Ay, di okay naman. Ano lang. Pinag-kiss mo. Ganda na lang ba tayo? 6! Pag-di mo na ako kasi, pag-di mo pinag-kiss pa. Bye-bye. Cheers! Laro ba daw kayo? Baka lifetime na ako yung mga Uy, kailan na to? Sa'yo ba? Ganda lang grip mo. Alam ko, sige ba? Hindi ko lang yung upload. Yung pension nila. Kapag ako stop. Hindi ko siya tayo natin. Kasi kung shooter tayo, kita mo takol ko. Paano na kasi rules ng single? Ayan. O, tapos na tayo ko rin nakikita. Mahal naman. Sa pag-listing. 150. Yung ano. Taga San Fernando ka, di ba? San Fernando. Pag ano ako magpaparestring na yun, kaparega, bibili ng grip. Sa may ano, si Jude na yan. Say coach na. Doon sa may limod ng check. Ano mangyari? Excel. Yun. May ano doon, may shop doon. BG65 doon 300. Oh, that's that. Grip, pag ibili niya yung grip. Dati. So, 44.
Pero ako pag lumakapit. Kapag buwabas, lalo pag buwabas ayaw ko makakapit. Alin ba? Red, green. Alin dito? Basta kapag makapal yung kakainin, magaan yung food. Hindi. Ang mura. Yung pinakamura alam ko na 5. Dati nakalagay mo yan. Mura ba ito? Set pa! Bakit na ba kayo? Ay, sorry.